Mga kainday, ngayong araw ay nagprito ako ng mataan ba ang tawag niyan, mga kainday? Hindi naman sa galinggon kasi malalaki yung mata. Mataan yata yan sa Pilipinas. Ayan. Para kay sir ko yan. Tapos, ito naman ang kay nanay ko. I-steam ko lang yun, mga kainday. Ayaw niya kasi ng may mantika. Ayan. Tapos, ang partner ay ito. White rice lang, mga kainday. Ayan. Yung sa akin, prito din, mga kainday. Ito naman yung sa akin, mga kainday. 4 na maliliit. Katulad ko maliit. Ayan. 4 na bulilit. Tapos, papartneran ko yan ng salad mamaya, mga kainday. Back to salad. Kasi wala na akong kasama dito, mag-isa na lang ako. Medyo nawalan ako ng ganang kumain ng kanin kasi wala akong kasama, mga kainday.